Mat. And then, mga na, ano to be eh, um, uh, masangkot po ito sa war on drugs. Okay? And then, si retired colonel Edelberto Leonardo, parang nasa, nasa ano to ngayon na, ah, nakapuesto ito ngayon. DNR yata ito eh. And then, eto nga si PNP, eto uh, nga PDEG, Director General, Elias uh, Eliazar Mata. Yan. Ang PDEG, ito po yung counterpart ng PDEA. Okay? ang uh, PDEA under ng uh, Office of the President, ang PDEG under ng PNP, na PNP under naman ng DILG. DILG under naman ng Office of the President o ng Presidente. Yan. So sila-sila ho yung mga... Itinuturing na po kasi sila ng uh, ICC bilang mga suspects. Okay? Yung mga tao na yan. Nako, ay eh malamang sa malamang ho, abot-abot na naman ang takot nito ni Bato de la Rosa. o, 'yung mga tao na 'yan, no. Oh. Yan ho 'yung mga kinokonsidera na ngayon ng PNP na mga ano na mga kabilang na rin po sa mga suspects. Katay kayo ngayon. Ano na naman ang sasabihin ninyo rito? 'Di ba? Alam nyo 'di ba napaka napakaganda ng zona ng ating presidente. Sa totoo lang nakulangan po ako doon because ha, uh, he didn't mention about there's no mention about uh, ICC. Hindi lang hindi po nagsalita ang pangulo doon. Pero nako baka ho surpresahin na naman tayo nito. Kung papaano yung uh, pogo si sa tayo na bana, 'di ba? Beginning today, all pogos are band. Eh baka ho ito eh biglang surprise ito, di ba? nandito po ang ICC. <laughs> baka yung ICC pala, alam mo, ano no, wala pa. Yung pala kabilang na pala ron sa dalawang batalyon na ano na uh, mga kasundaluhan natin na pinadala roon sa yung NASAF, pinadala doon sa Davao City, ano ho. Maka naka-disguise naka na. Oh. Pero alam niyo para sa akin, mainam po ito na dapat talaga eh harapin nila ang ICC. 'Di ba? Ginawa nila yung mga akusasyon laban sa kanila. O hindi nila ginawa, harapin nila. Idepensa nila ang sarili nila. Yan ang maganda diyan. Duterte, sabi ni Dugong, welcome naman siya na sa harapan niya i-deliver yung yung uh, warrant of arrest. Ha? Oh, at pupunitin daw niya, ipapakain na papakain naman daw niya. Yung Pastillas Boys, 'di ba? Pastillas Gang diyan sa BI, sa immigration, nakaharap niya, hindi man lang niya napakain. Binibi pa niya, binigyan ng tagi isang libo lahat. Tapos pinatago niya. hindi na pinakain kasi raw baka may human rights kagaguhan. 'Di ba? Yeah, it's correct. Abot na naman ng nervous. Abot na naman ho, Air Flores, ang nervyos ni Digong at ni Bato de la Rosa. Alam niyo yung ginawang katarantaduhan noon na war on drugs? Sabi ko noon na, oh, this is music to my ears. Pero kalauna, iniisip-isip ko din. Nung sinabi niya na, kayo, kapag kayo ninyo, diba? Ganun, patayin ninyo, di ba? Ganon. Patayin ninyo pag uh, nanlaban, laban, pag hindi nanlaban, laban, panlaban ninyo, tapos taniman nyo ng, ng baril. O, oh, tasabi pa niya. Kapag kayo dinimanda, ako ang inyong commander-in-chief. Ako ang haharap. Ako ang magpapakulong. Utang inayang mga yan. Sabi ko sa inyo, if you destroy my country, If you destroy the Filipino youth, I will kill you, putang ina nyo. Ya? Yeah? O, oh, ngayon, nasa na? <laughs> no, nasa na ngayon, di ba? tago taguan maliwanag ang buwan. Di ba? Singkintab ng ulo. Di ba to, Dilarosa? <laughs> Ay, nako, mga kababayan, grabe. Akala nila, eh, ano, tawag dyan, akala nila, Ha? Matatalo si PBBM kasi nung halalan sa paninira ni Duterte, di ba? Ang mananalo nun si Isko Moreno kasi sinuportahan ni Digong. Yung mga vloggers pinalipat. Ano nangyari? Wala. Hmm. Eh kung doon pa lang, sumimplang na eh. Itong mga to, sa tingin nyo kaya, itong mga to, kakayan. Ito yung hindi ho naisip nila noon eh. Naalala ko nang pinapakinggan ko yan nun. Sabi ko, hindi naisip ng mga to o ng legal department ng PNP na yung sinabi ni Duterte na kayo kapag kayo nakasuhan eh transferable siya yung sasalo hindi ho transferable ang kasalanan pwede ka lang madamay kung tatanga tanga tanga, -tanga, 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 -tanga ka di ba pero hindi ho pwedeng transferable na matanda na ako hindi ko na nga. Hindi naman ako makulong dyan. Ako na, ako na ang uh, ninyo. Ako nag-utos, ako na aako. Hindi mo pwedeng ganun. Eh, yan ho eh, injustice. Paglalaro po yan. ba? Diba? Paglalaro po yan. Oh. Sa hostisya. Pero to ha. congratulations, sila masasabi ko rito. Let's wait kung ano yung kasukarugtong nito. Pero sa akin po, dapat ang kasunod po nito, total, iniimbestigahan na po sila. Okay? Iniimbestigahan na sila. Wala akong pakialam kahit napahiya ang ating gobyerno previously nung, nung uh, dinifer nat Ano nga? Dinifer? Yeah, dinifer nila to eh. Na, ganito po kasi nangyari dyan eh. Ito ang sinasabi dito. Uh, Lakihan natin uh. ah. Ah, teka. Mm-hmm. Lalakihan lang natin yung ano para madaling mabasa. Ito. Okay, sabi rito ay uh, the office yun. Tapos July 3 pa to. Kaya pa lang lakas ni Trillianis si mga asar sa nila. no? July 3 pa pala itong uh, papel na to. Sabi, the office of the prosecutor, OTP, or the office of the ICC, blank, Uh, suspects ayun na nga binanggit natin mga pangalan suspects under the uh, article 55 of the Rome Statute Bato de la Rosa Albayalde Karamat, and then etong si uh, Leon Leonard Leonardo and, and then si Mata okay ito on September 15 2021 ayan, the prosecutor of the ICC authorization was authorized To open an investigation with respect to alleged crimes within the jurisdiction of the court committed in the situation in the Philippines. Okay, number four. Sabi the ICC investigation in the situation in the Philippines opened on September 15, 2021, when the pre trial chamber one of the ICC granted the prosecutor of the ICC. Um, Authorization to commence an investigation into crimes allegedly committed on the territory of the Philippines between November 1, 2011. Ito ho kasi yung uh, effectivity nung pag-ratify nila PBBM when he was a senator noong 2011. Okay? Kaya nga lagi ko pong pinipitik ang PBBM natin kapag sinasabi niya, kinokontra niya to. Sinasabi niya walang jurisdiction ng ICC, uh, hindi tayo makikipag-cooperate, bla bla bla. Di diba? And besides, kasi nga ako, kaya ako naiinis, sinabi ng Korte Suprema to the national government, please ano, coordinate with the ICC. Di diba? To whatever um, tawag dito, tawag dito proceedings they may have started. So, kung ano na simula ng ICC makipag-cooperate kayo? Investigation, blah, blah, blah. ba? Diba? Case build-up. Makipag-cooperate kayo, DOJ, ang PNP. Ay, kaso ayaw natin pangulo. O. Kasi nga po, may basihan po talaga. At hindi totoo, ang sinasabi ng mga DBS, ng mga Duterte Bobo supporters, ay inpatient supporters, na wala pong jurisdiction kay Duterte ang ICC. Meron po. Dahil po nung, nung uh, pinirmahan ni ERAP ang treaty na yan, uh, yung Rome Statute na yan, nung uh, 2000 uh, na ano, 1999 yata ito, Nine, oh, 2000. Ang tagal kasi nito na ratify ka, may gitsang dekada. So, anong nangyari? Meron hong provision doon na nakalagay, nabasihan din ng Korte Suprema na ang sinasabi ay kilala ng Korte Suprema yung bahagi ng pinirmahan doon na kung sakaling umalis na ang member state, mananatili pa rin po ang jurisdiction ng ICC na mag, sa pag investigate sa mga cases na nakapaloob sa mula sa pecha ng kanilang membership hanggang dun sa official exit nila sa Rome Statute. So kaya po tayo, from November 1 hang 2011 until uh, March 16 2019 So lahat po yan nang nangyari diyan may karapatan sila may jurisdiction sila na mag-investigate And the president must request must must um recognize that and comply with 'di ba sa desisyon ng Korte Suprema Nako, patay kayo ngayon. Di kaya Presidente Marcos Jr., si PBBM. Hindi po kaya siya ngayon ang gumagawa. Pinag ginagaya niya, ginagawa ni Duterte, teknik-teknik. ba? Diba? Tapos biglang masusurprise. ba? Diba? Ito pa lang ICC, nandoon na sa Davao City. ba? <laughs> diba? Yung mga dadampot. Tako, Interpol. So, naka, ano na pala? Nakatawag dito, disguise. Akala natin, member ng SAF. Yun pala, ito na pala yung uh, ICC arresting team. Nako, yari kayo, yari kayo. Bato de la Rosa. Hmm. Sabi rito, uh, On November 10, 2021, the Philippines responded the, to the prosecutor's notification under Article 18 of the Rome Statute with a request to the prosecutor to defer uh, to the Philippines' own investigations and prosecutions of nationals or uh, others within its jurisdiction. 2021, panahon ni Duterte yan, nagkaroon ng investigation na How show, ba? Diba? Panahon ni PBBM, nagkaroon din ng house show investigation. Pare-pareho po yan, ibinasura ng ICC. Isa ang rason, hindi nyo kami mauuto. Kasi kung meron naman po talagang um, kung meron naman po talaga na investigation na nagawa ang PNP, dapat sana merong mahigit 6,000 individual folders na ng mga taong napatay noong panahon po ng war on drugs. Yung brutal war on drugs. Ang nakakainis po rito, hong e, mga nadamay, dun ako awang-awa. Tuwang-tuwa ako sa mga adiktos na napapatay sa mga pusher. Pero nung kalaunan, marami na ho, parami ng parami, ang nadadamay na mga inusente estudyante nagsusulat natutulog, tinamaan ng bala, patay. Tatay nila na patay, tinamaan ng ligaw na bala, kawawa yung maliliit na nadadamay. Tapos ang gobyerno walang proper compensation na panustos dapat sa buhay nila dahil yung kanilang kapamilya ay eh, pumanaw. Yung kanilang padre de pamilya na breadwinner nila na matay. ba? Diba? Ang tawag lang sa kanila ay minalas nandun ka sa maling lugar collateral damage. Shit. Yan ba ang makatao? Yan ba ang malasakit? Walang iyang malasakit. Kung yan po ang malasakit, Duterte, tain nyo. Kanin nyo na. ayo, putang ina. Sige. Magtiis -mag kayo sa hirap at gutom. Wala akong pakialam. Yan ang malasakit ni Duterte. So, anong nangyari dito? Diba? The decision was appealed by the uh, Philippine authorities on July 18, 2023, Timely PBBM. The appeals chamber dismissed. <laughs> Good job. Then the OTP is currently focusing its investigation on allegations of widespread and systematic killings of individuals in the Philippines as part of a the, of the, uh, policy to eliminate drug users and suppliers between 2011 and until 2019 during this period large numbers of drug offenders were killed during the poli during police enforcement activity and concrete involvement members of members of the Philippines security forces in particular of the PNP Yeah, okay so ito oh my god <laughs> i am really really excited 'di diba? Okay. So iwan muna natin 'to. Pero again, congratulations po kila Bato de la Rosa. Paniwala pa kay Duterte. Tignan natin ngayon kung kaya niya kayong Ah, alisin diyan sa ICC. Tapos siya lang yung makukulong kasi siya yung nag-utos sa inyong pumatay ng walang patumangga. Yung hindi man, yung nanlaban ay yung ayaw man laban panlabanin. Yung walang armas, taniman. Good job. Di diba? So justice po para po sa mga biktima ng walang patumangga na pakiresponsableng implementation ng war on drugs. I love the war on drugs. I believe yung mga mat sa matitinong tao, nobody would love illegal drugs. Di diba? Lahat tayo gusto natin ang war on drugs. Pero dapat nasa ayos. Mas mahalaga po ang buhay ng inusente kesa po sa mga may atraso talaga. Okay? Okay, so tingin tayo mga comments. Comments, comments. Sabi niya, Trigger! May views na si host sa amin. Mahina views ni host kumpara sa vloggers namin. Wala sa katiting ni Bisdak ang views ni host. Alam mo, hindi naman ako nakikipag-contest eh. Bakit? Wala naman akong pakialam dun eh. Pagmamalaki mo sa akin si Bisdak. Susmar Yosef. Ako po.